Excited na ang mga estudyante sa kanilang unang pasok. So ayan guys, excited na ang mga estudyante sa kanilang unang pasok. Ayan, ready na rin ang mga teachers. Excited na ang mga estudyante. Excited na ang mga estudyante. School na. Nala siya, kawarak mo na ko dito, warak ngaran. Uli na ako dito. Yun na. Dapat sugarikot kabataan. Stand up na ka mo. Mudul lagi ang hindi pa nakita ang tao. Bernis mudul lagi. Mudul lagi. Joy Axis. Good morning, teachers. Good morning, parents. Good morning, everybody. Mabuhay! Good. So, kada lunes ha, welcome to our first day of classes. Thank you. Tapos nakita ko lahat isang guro sa kinder, si Teacher Charlene Bilonio. Isang bagong teacher sa kinder. Sa kinder, 3 na ang sections natin ha. Noong 2 lang. Dahil palaging marami ang kinder, 3 na sila ngayon. Yung nasa grade 1 na teacher, bumaba sa kinder. Si Teacher Apple Lagos Daklis. Sa grade 1, mayroon tayong 4 na sections sa grade 1. So, unang teacher sa grade 1, si Teacher Maricris
Teacher Herminia Menda. Ang panguling guro, bago nating guro, last year lang napunta sa Teacher Hermina Grabador. Bagkungan. Ate kay Ma'am Hermina, dito ang mga siniparalan. Ang dati nga stage siya. Pansin niyo ang mga bat-turtle. Lahat sila mga ano? Grade 1, mga teacher. Ang namin kay Ma'am Teacher Lidja Tan. Kahit grade 7 nga ni, grade 8 na yan na high school, umabot Rita din. Javier. Una mga dagdag. Ato malikod, about face ka mo, ato ang ma'am. Ikatlong guro sa grade 2, si Teacher Rusty Rubino. Ang pang-apat na guro, si Teacher Atila Dina. So, kilala niyo na mga guro dito. Kailangan sa buong taon, makilala niyo lahat ng guro kahit hindi niyo sila Kristal. Ay, pag-alsa, di ka kinder. Pwedewang ka na. more. Uy, Now, kulit mga ka. kinder, sabihin niyo mabuhay. Kinderla, sabihin niyo Pero mabatay ko mabuhay. kay mga... Halo nila, nagalo-halo. Naghalo at Mabuhay. Nagkasuma doon na. Central. Okay, sabihin niyo mabuhay ang Yangway Central. grade 5 ka na ngayon. Grade 4. Okay. Sabihin yung mabuhay ang Yangway Central. Ay, may mga buot na. Upay. Ayokod ng grade 6 pa pwede. Palakpakan ng grade 4. Grade 5 kamot. Okay. Sabihin ang sinabi ng grade 4. Grade 5, ready? Pero sila mo ang grade 4. Otro, grade 5. Ready, go! Ready, go! Very good. Kontra ka na. Thank you. Palak. Thank you. Bawat Thank you. And grade 5. welcome again. Tarot sura nga ni. So, pupunta na sila sa kanilang kanya-kanyang